bes! Nesalan Cabo po, and welcome to my channel! Habang hinihintay po natin maluto mga bes, huwag niyo po sana kalimutang mag-like and share sa aking mga video. Maraming salamat po! And yes, dito na naman po nagtatapos ang ating recipe for today. At maraming salamat po sa sumubaybay hanggang dulo ng aking video. At kung ikaw po ay bago pa lang dito sa aking channel, welcome na welcome po kayo rito. At huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at i-click na rin po ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga video. Thanks for watching. Keep safe and God bless. Thank you! Kick.